Yes mga idol, kain tayo ng papaya. Oh, papaya. Fresh from the punuan. Ali, kaon ta. Tamis kayo mga idol. Basta hinog sa punuan mga idol, tamis yun kaya na siya. Hindi ka namin ang huwag damang. Nangita pa may damang ba? Kita may punuan sa papayas. Pagkuha na lang ako na mahinog. Libre na. Kung kaon ta. Basic lang to mga idol, basic lang to. Tara mo,